Oh. What is this? What is this? Oh. Look at this. Uh-oh. The one. So, ayan siya. Hi guys, welcome to our YouTube channel. My name is Rocky May from Rocky May 17. So kung bago pa lang kayo sa aking channel, please hit the subscribe button and also hit the bell icon para ma-notify po kayo every time na mag-upload po ko ng bagong video. Ayan. So itong video na to guys, mabilisan lang to kasi kailangan kong i-haul yung napamili kong nakaraan pa. Mga ilang araw na yun, hindi ko pa nabubuksan. And, natenga siya doon kasi may mga ilang na bagay na na-film ko bago pa yon. So, natenga siya. Kailangan ko nang buksan kasi kailangan ko yung isang item. Kailangan ko na para naman magamit ko rin. So, yeah. Box na isa na galing sa SOUQ. Ito siya. Ayan. At meron din pang isang box. Ayan siya. Yes. So, dalawang box yan. Ayan siya. So, unahin natin to guys. Mom! There we go. Uh-oh. What is this? What is this? Oh! Look at this. Uh-oh. The one. So, ayan siya. So, it's a flash. Mommy, I want this one. It's One. cable. Two one. Box, wala na. What? It's the flashlight. Or lamp. One. One. Pang lamp siya. One. Uh-oh. One. So, pwede siyang palakasan. Tatap mo lang siya dito. Ayan. Pwede mo adjust. O, pwedeng ganyan. So, ito yung isa. And the next one is this one. Okay siya. Ayan, large. Large ulit. Okay. It's damit kapareha lang. And then, ito na yung sunod. Ito po. Oh. Ang cute. Ang ganda. Where's the one? And Oh. cable. So, yun lang. Ayan guys, tapos na ang yung unboxing and haul natin. Meron tayong kasama dito si Adam, nangungulit as usual. So yun guys, yun lang. Binuksan ko na talaga kasi kailangan ko na yung yung lamp na ito. Ito.
desktop lamp o desk lamp. Perfect to para kapag nag-study ako or ano mang ginagawa ko, lalo na pagdating sa basa-basa mode. Wait, baby, that's scissors. That's danger. So, yun. Makakatulong yun kasi lumalabo na talaga yung aking mga mata. Super labo na talaga. And then, etong nabili ko naman, kung napansin nyo, may SOUQ haul ako dati o nakarang video. Dalawang, ano siya, long sleeves. Eh, may nagtanong kung mainit ba daw. Yes, mainit po yung tela. Pero ito, hindi po siya mainit. Nakikita niyo po yung cotton. Hindi siya mainit. For sure na kukumpara ko sa isang vlog, yung mga telang yun, mainit yun. Pang ano siya, pang winter. Tapos ito, okay siya. Kasi yung tela niya, hindi siya makapal. Hindi katulad ng isa. So, yun lang po. Yung microphone naman, yun yung yung nasa isang vlog ko na hindi ko pinakita. Kasi yung vlog naman kasi yun, it's all about ring light. Yun, may extra lang. Natuwa lang kasi ako dito sa microphone. Binili ng asawa ko kasama ng ring light. Nakakatuwa lang. Mayroon na kaming microphone na ganyan din. Pero itong magandang style to. Yung lumang microphone na yun, nabili namin yung umuwi kami sa Pinas. Kaso, nasira na. So, hindi ko naisip na binili pala niya by bago. So, okay din makakapag-video ko tayo ulit sa bahay. Kanta-kanta, pampawala ng board, you know. So, yan lang guys. Maraming salamat. Mabilisang haul lang. Mabilisang unbox. So, yan lang. Say bye, Adam. Bye. Say bye. Bye. Bye-bye. Kiss. No! Ayan guys. Goodbye guys. Ingat po kayo lagi. See you in my next vlog. Bye!